Hello everyone, this is Juby. My challenge today is adobo po. Lagi po kasi ako nagluluto sa kalan guys. Ngayon, ang gagamitin ko po ay pressure cooker. Maghiwa muna ako ng karning baboy guys. Titingnan ko po guys ang adobo ko sa pressure cooker kung gaano po siya kalambot. Ito po yung gagawin ko, adobo sa pressure cooker. Lagay po natin yung baboy. Tapos, ginger, garlic, white wine po. Lagay natin. At soy sauce po. Or shoyu po dito sa Japan. Then, red pepper, black sugar, and black pepper po guys, lagay natin lahat. White pepper and salt. Then water po. Medyo napadami po kasi yung water ko guys. Kasi pag sa kalan kasi marami ang nilalagay ko kasi natutuyo po yung tubig. Kapag sa pressure cooker guys, sandaling minuto lang po kasi 15 minutes lang po ito, kaya mas maganda kung kukuntiin nyo lang po ang tubig. Ang laki po ng pagkaiba ng kalan at pressure cooker guys. Subuksan na po natin yung adobo natin. Ito po, nakikita nyo na parami po yung tubig. Ito na, tikman ko po guys. Wah! Ang lambot! Iwan na kayo sugiro. Suga! Ito guys, tinry ko yung pressure cooker sa karne. Titikman ko lang kung ano lang ito. 15 minutes lang po. Okay na siya. Tikman ko kung gaano kalambot. Para ang lambot niya guys, oh. Ang bilis niya maano. Sobrang lambot. Para matutunaw talaga sa bibig mo yung karne. Only 15 minutes lang guys yung pressure cooker. Kasi gas, ilang minutos, 30 minutes minsan, isang oras minsan. Di pa masyadong malambot. Ito, 15 minutes lang po. Sobrang lambot. Yan, mayroon akong panglambot ng karne. Ayan guys, oh, pag igaganon mo siya, oh. Talagang napakalambot. Sobra. Ang sarap. Pwede siya sa tsahang fried rice. Gawa ko ng fried rice. Sarap talaga.
Itadakimasu! Ito pong tsaang na ginawa ko guys ay mantika po ng adobo na ginawa ko sa pressure cooker po. Ito yung ginagawa kong panlasa sa aking tsahang or fried rice po guys. So titikman natin kung ano po yung lasa. Yung karne po ng adobo guys, pwede sa pangchang o fried rice. Ang sarap. Masarap talaga yung pressure cooker. Magpalambot pala ng karne. Ang lambot niya. Tapos malasa pa siya guys. Ang sarap talaga guys. Cancel ang diet. Sama dista. Ang sarap ng tsahang or fried rice po guys na ang ginamit ko ang adobo sauce po. Nagustuhan ko po yung lasa niya. Sana po nagustuhan yung aking videos today. Thank you for watching guys. Bye!